Naipamahagi na ang kabuuang 17 million pesos na halaga ng benepisyo sa mga nagbalik loob na sa pamahalaan sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa gitnang Luzon. Batay sa pahayag ni DILG Region 3 Monitoring and Evaluation Division Chief Larry Hernandez, nasa 230 na dating kasapi ng New People's Army at 158 na dating bahagi ng militar ng bayan ang sumuko na sa buong rehiyon mula 2018 hanggang 2021. Upang matulungan na magkaroon ng bagong buhay ang mga nagbalik loob, iba't ibang programang ipatutupad ng lokal na pamahalaan at iba pang sangay ng gobyerno. Samantala, 75 benepisyaryo pa ang nakatakdang tumanggap ng benepisyo mula sa ECLIP. Sa kabilang banda, nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang dalawang farm-to-market road sa Barangay Buted, Bayan ng Talugtog at sa Latap, Quiapo sa Nueva Ecija. Mas mapapadali raw ang nasabing proyekto ang pagbiyahe ng mga produkto ng mga magsasaka at makatutulong na mapaunlad ang mga lokal na komunidad. Ayon kay Armando Manabat, OIC District Engineer, nagkakahalaga ng 21.63 million pesos ang proyekto na may habang higit sa 2 kilometro na kanilang naipatupad sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture. Samantala, nakibahagi ang 44 micro, small and medium enterprises o MSMEs mula sa lalawigan ng Tarlac sa likha ng Central Luzon Hybrid Trade Fair 2021. Nagsimula ang aktibidad noong October 13 at tatagal hanggang October 17. Inorganisa ng DTI, katuwang ang PhilExport, Regional Development Council, Central Luzon Growth Corridor Foundation Incorporated, SM at Walter Mart ang nasabing trade fair. Layo nito na ipakita ang mga produkto ng MSMEs sa pamamagitan ng virtual o physical platforms at isa ring paraan upang maabot ang mas malaking sakop ng mamimili sa gitna ng pandemya, batay kay Department of Trade and Industry Provincial Director Agnes Ramirez. Nasa 21 ang pumili na ipakilala ang kanilang produkto online, habang 23 naman ang nagbenta ng kanilang produkto sa SM City Tarlac kung saan tampok ang mga lokal na produkto tulad ng pottery, woodcrafts, perfume, alcohol, sanitizers, calamansi juice products, natural pork meat processed food, peanut butter, burong hipon at iba pa. Dagdag pa ni Ramirez, hinatid ng ahensya ang mga posibleng tulong sa mga lumahok upang masiguro ang kalidad ng bawat produkto at matulungan ang mga ito na kumita. Gayun din, binigyang diin din niya na natupad ang mga health protocols sa SM City Tarlac upang maiwasan ang COVID-19 virus. Sa Bulacan naman, itinampok sa likha ng Central Luzon Hybrid Trade Fair 2021 sa Walter Mart Malolos ang patuloy na pag-angat ng micro, small at medium enterprises sa ilalim ng One Town One Product Next Generation o OTOP. Kasama sa ipinagmalakihang fishball ng San Jose Fish Products sa Paumbong, mabangong bagoong nagawa ng RAMC Kalumpit at handicraft na likha ng pulilan na nakarating na sa iba't ibang panig ng mundo. Habang binigyang diin naman ni DTI Provincial Director Edna Dizon ang ginawang pagpapaigting ng ahensya sa digital marketing platforms. Bukod pa sa 13 MSME na pisikal na nagtitinda sa trade fair, karagdagan 20 MSME ang maaaring bisitahin online sa pamamagitan ng kanilang website www.likhangcentralluzon.com at iba pang social media accounts. Angelica Cara, CLTV News.